Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Magandang umaga sa inyo at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Laika. Hindi po ako sumulat para humingi ng payo. O ayan partner ha. Wala tayong sasabihin na makikinig lang Huwag tayo. tayong opinionated ha. Gusto ko lang pong ibahagi ang naging karanasan ko recently dahil sure ako na maraming makaka-relate. Sa mura kong edad, madami na akong naging crush. Pero iba ang tama sa akin ni Tisoy. Nagsimula ang lahat habang nakapikit ako sa simbahan at taimtim na nagdarasal. Hiwalay ang upuan ng babae at lalaki sa simbahan namin. Pero pagmulat ng mata ko, tumigil ang mundo. Nahagip ng peripheral vision ko si Tisoy. Gwapo at maputi. Orange na may pagka-brown ng buhok. Yung tipong kumikintab ng bahagya kapag nasisinaga ng araw. Yung biglaang tingin, naging mahabang pagtitig nang hindi ko namamalayan. Matagal kong hindi nakita si Tisoy dahil sa pandemic. Nang lumuwag ang restrictions, balik simbahan kami ulit. Choir member ako at minsan, pinatawag kami para sa isang pagpupulong. Nakaupo kami sa taas ng simbahan kung saan kami nakaposisyon para kumanta tuwing samba. Nakatingin ako sa orasan at nagdarasal na matapos na sana ang pulong dahil lumalalim na ang gabi at inaantok na ako. Nagising ang diwa, puso at kaluluwa ko nang biglang pumasok si Tisoy. Mas tumangkad at lalong gumwapo. Hindi ko na nga lang siya matitigan kasi ako na ang tinititigan niya. Ay, yes. Lande! Ganda eh. Ganda Siguradong para akong may lagnat sa pula ng mga pisngi ko dahil ramdam ko ang init ng mukha ko. Simula noon, palagi na kaming nagtititigan. Hindi kami nag-uusap pero nagkakaintindihan sa tinginan. Nakakatuwa na biglang kahit yung mga simpleng bagay between us na wala naman talagang kahulugan, nagpapakilig sa akin. Gaya ng makatabi siya sa pagsamba o makatabi niya sa pagsamba. Hasaluhin mo, baka may laman yan. Kaya nga sinalo ko agad eh. Baka masalo mo, partner. Baka tumalsik ako, mahawa ako ng virus mo. Malamang marami-rami yan. Ang laki pa naman ng sisidlan. Isinga mo na, baka pagkakataon na yan, mawala ang Kaya ang nga naipong sipon sa loob ng ilong. Pwede ba siya sa t-shirt mo? Ayoko dito sa palda ko eh. Pwede yan, di mas absorbent yan sa akin, dry fit. Iluluwa niya yan. O, teka lang. Punitin mo muna yung laylayan para mabawasan ng konti yung haba. Hindi eh, kasi ginagamit ko yung mga tela nito pang yung mga sinulid nito ginagamit ko bilang dental floss. Uy, pengi ako, kailangan ko niyan na. Gusto mo? Oo, share ka naman. Matibay itong sinulid ko ngayon. Okay. Okay, take 2. Nakakatuwa
Na biglang kahit yung mga simpleng bagay between us na wala naman talagang kahulugan, nagpapakilig sa akin. Gaya ng makatabi niya sa pagsamba ang papa ko at ako ang mama niya. O, di ba? Oh. Kapag ka-crush mo talaga yung tao, lahat ng bagay may meaning. Saka nung sumamba ko on my birthday, nakauwi na ako na ang lahat pero kami ni Tisoy na iwang naghihintay ng sundo sa guardhouse. Nakatayo ako habang nakaupo siya sa likod ko. Laman din siya ng panaginip ko. Favorite ko yung nasa backstage daw kami at nakaupo sa sahig habang nag-uusap at nagtatawanan. Di ba sabi nila kapag napapanaginipan mo daw yung crush mo, ibig sabihin, iniisip ka niya or napapanaginipan ka din niya. Isang araw, I stalked Tisoy sa Facebook. Nakita ko na may kasama siyang girl. Magkatabi sila at magkayakap. Nanghina ako. Para akong cellphone na nalobat. Nahihirapan na akong gumising na maaga para sumamba. Stranger na ulit ang tingin ko sa kanya after that. Pero napapansin ko, palagi siyang nakatitig sa akin na parang nagmamakaawa. Marahil ay napansin niya na lumamig na ang pakikitungo ko sa kanya. Na-realize niya siguro na dahil yon sa girl na kasama niya. I think he's just trying to make it up to me dahil wala na siyang posts kasama si girl. Nabaliktad ang mundo. Siya na ang palaging nakatitig sa akin. Kinikilig ako pero sa ngayon, hanggang doon na lang muna. Ayokong makasakit ng iba. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Tambalan. Ang inyong tambalanista, Laika. Yung naglalakbay lang yung isip namin kung ano yung mga susunod na kabanata. Kaya nga eh. Hanggang kailan matatapos or masusustain ang kilig na yan. Yung iniisip ko, partner, na kahit hindi niya hinihingi yung opinion na, pero magbibigay ako ng opinion. Alam mo, kung gusto mong i-level up yan, mag-usap kayo, hindi yung tinginan lang kayo ng tinginan. Diba? Pero sa bagay, tama ka din naman, partner. Pwede din namang namnamin. Pwede namang ma-excite lang, diba? Every time na kayo nagkikita, diba? Kasi nakakakilig nga naman talaga yung mga patitig-titig. Oo, kaya. Nakakakilig isipin na may meaning ang lahat ng mga bagay-bagay, diba? Masarap Totoo. naman talaga sa pakiramdam yan. Correct, nagbibigay siya ng inspiration and motivation. Naalala ko nung college days, partner. Yan. Kasi pag co-ed, syempre, kahit papaano talaga, gaganahan kang pumasok sa classroom kasi makikita mo yung crush mo. Yan. Diba? Kayo kasi all girls eh. So, Oo. unless may gusto ka talaga oo, doon sa sa kapwa girl. Oo. Talaga sa amin, madami kong mga tropa. Kahit ako na-experience ko din mismo na favorite ko yung subject na yun. Kasi alam ko, makikita ko yung crush ko sa class na yun. Not because of the subject, but because of of my classmate. So pag ganun, natapos ko yung subject na yun ang saya-saya. Ibig isipin mo, 6 months kang nag-e-enjoy na nakikita siya. Nag-e-enjoy ka na yung magkahulihan kayo ng tingin. Yan. Mga ganong klase ng kilig eh. Hindi naman kayo nagkatuluyan pero in-enjoy mo lang yung moment. Oo. So parang si feeling ko si Laika ganun lang din. Kaya siguro hindi siya talaga humihingi ng opinion sa atin. Gusto niya lang i-enjoy yung journey. Masarap Yan. kasing ganong feeling, no? Oo. Masarap naman yung ganyang klaseng kasi kapag nga naman talagang nagkausap pa, inalam mo pa, baka maging mas complicated. At hindi lang kayo maging strangers, kundi maging kayo, maging awkward. Oo, maging awkward na sa isa't isa. Totoo Ganun. yan. Nagkaroon ka ba ng ganong experience? Hindi sa class, kundi sa halimbawa sa school, ay sa workplace na pumapasok ka dahil sa taong 'yon. Hindi. Talaga Wala ako? kang naging Sa workplace talaga pumapasok talaga ako kasi kailangan ko kumita ng pera. Kundi magugutom kami. Patay gutom pa naman kaming pamilya, ganun. Sa work ako hindi ko pa na-experience. Pero Oo, yun nga, kasi ito yung work mo eh. Wala ka Oo. naman na-crushan dito Uy, eh. papasok ako kasi gusto ko makita si Nicole. Yan, di ba? Parang wala. Kinikilig ako makausap siya. Oh my God, nakaka-excite si Christopher. Kayo lang naman po ang nag-assume na kilig kami sa isa't isa. kayo mga tambalanisa, pero kami, hindi
kami yung parang excited akong pumasok kasi makikita ko na naman si Chuper. Or Oo. siya, excited siya pumasok kasi makikita Walang ganon. walang ganon. Wala din tayo na-crushan dito eh. Oo nga, Walang no? may itsura So, dito. Charot. So sinasabi mo ba? Hindi ko crush yung mga yung Yung mga empleyado dito. Yung mga empleyado dito. Wala akong Walang yung- ka-crush dito? Hindi ko naman sinasabi yung baka hindi lang yun yung type ko. 'Di ba? Katulad ng hindi naman nila ako crush, hindi din naman nila ako type, ganun. So Oo yung nga. in my 19 years here, wala akong yung parang na-excite akong pumasok kasi crush ko yung isang empleyado na gusto ko lagi ko siya nakikita. Hindi. Oo. Oo. Kung meron man partner, hindi siya empleyado. Namatay na siya. Grabe siya sa namatay na. Ano namatay? O kaya umalis, nag-resign na siya. Hindi, wala din. Wala din Wala. namatay o nag-resign na Parang hindi siya talaga empleyado, pumupunta-punta lang siya dito. Tapos naging crush namin siya kasi matalino siya. May Sino ganun siya? lang. Wala, nobody that you should yun. Parang ang galing lang niya, ang talino niya naman. Parang ano ba yan? Pero hindi siya yung parang, kasi ang pagkakaroon ng crush not necessarily physical lang eh. Pwedeng crush mo siya kasi ang talino niya. May ganun eh. Parang, ano ba yan? Parang ang ganda niya magsalita o kaya, ano ba yan? Lang na lumalabas sa bibig niya pang matalino. Crush ko siya, di ba? Oo, May mga totoo ganun yun. eh. Na parang Nakaka-pogi points nakakapogi, yun. nakakaganda or crush mo siya kasi nakakatawa siya, yung mga ganun. Tapos, tama nga naman eh. Enjoy mo lang talaga. Not necessarily kailangan lumalim agad. Pero nasa sa'yo yun. Kung gusto mo naman lumalim, diba? Ba't naman hindi? Correct. Diba? Depende sa adhikain mo. Kung gusto mo makipagrelasyon sa kanya, di gagawa ka ng ng mga steps. para-paraan. Ganun. Oo, totoo yun, no? Kagaya niya, na-attract siya, sabi mo, di ba, totoo, nakakapogi points yung talino. Sa kanya naman, nakapogi points sa kanya yung kulay ng buhok. Oo. Na kapag nasikatan ng araw, Diba? parang kumikinang-kinang. nag-orange, correct. Orange na nag-gold na Diba? parang ganun. Alaga sa agwa oxinada Totoo. yan. Mga 2 paligo ng Agua X 2 times a week. Ganun. Mga ganong kulay, kumikintab-kintab eh, no? Sa truth. Oo. Ganyan. Mga, hindi natin masasabi talaga kung ano yung bagay na ikagugusto sa atin ng ibang tao, no? Correct. Hindi natin, it's not, ito, ang gusto nating sabihin dito sa kwento ng Mawagang Buran, hindi lang po tungkol sa itsura ang lahat. So Tama. kung alam mong medyo wala kang itsura, babawi ka sa nakakatawa ka, gano'n. Babawi ka sa mabait ka. Uy, meron di makakrushan mo yung isang tao kasi ang bait-bait niya, yung parang di siya makabasag pinggan, yung parang tipong lahat ng gawin mo, susundin niya kasi ang bait-bait niya. May mga gano'n. May mga Totoo. iba namang crush mo sila kasi masyado silang brusko. Yung parang ang cute ng mga galawan nila kasi parang Nananapak sila pag Oo, dumadaan. correct. Di ba may ganun Brusko. Uy, meron ako kakilala na ganun. Na-crush niya yung isa naming, basta meron siyang crush. Oo. Kasi parang feeling niya masyadong lalaki. Yung parang feeling niya yun nga, mananapak, ganun. Tapos crush na kasi yung mga ganun na parang mananapak. Trip na trip niya yung mga ganun. Kasi nga kanya-kanya naman tayo ng definition kung bakit natin type ang isang tao eh. Totoo At dahil yun. iba-iba naman ang personalidad, iba-iba naman ang itsura ng tao, di ba? Maintindihin talaga natin, di ba? Totoo yun. Pero feeling ko sayang medyo deprived ka sa sa aspetong yun, partner. Hindi, Yun sa na- deprive ako sa aspetong yun sa work. Ikaw Oo. din naman, may crush ka ba dito sa work? Hindi, pinagdaanan ko naman minsan. Pero sa Totoo, work ko... sinong na-crushan mo dito Hindi, sa work? hindi, sa school. Ako Oo. naman partner, sa dati kong work. Sa Okay, dati kong work, tsaka dun sa mga sinasalihan kong mga clubs. Oh, yan. Oo, yun. Pumupunta ka doon dahil Kasi meron makikita kang... ko na naman siya. Mga Oh, ganun. may ina-eye ka, di ba? Oo, parang, pwede to si Kaya. So, ano yung Oo. moment, ano yung feeling, ano yung moment na yun? As in, Grabe, hindi ko na matandaan. Tagal ko nang walang Share naman crush. dyan. Di ba? Ang tagal ko na. Magjo-join ako kasi gusto kong makita talaga tong Oo, tao na to. mga Kasi ganon. Yung a-attend ako kahit alam kong wala naman ako mapapala sa pag-attend. Ganyan kasi. gusto mo lang siya makita. Oo, Di ba? ganun. May nakatuluyan ka ba sa kanila? Yung totoo, bawal magsinungaling. Nandun yun sa podcast natin. So na Oo. na-develop, kumbaga. Oo, na-develop. Hindi basta yung kilig-kilig na nakikita siya. Oo, hindi. Ano ko siya, ni-level up ko siya. Ni-level up Oo, mo. Sabi ko sa sarili ko, ay, hindi pwedeng tingin-tingin lang ito. Ikaw pa ba? Hindi ka naman na lagi nasasatisfy. Bawal ang tingin-tingin lang. Tikim-tikim Dapat may mangyari din. Tikim-tikim din. Sinachite. Secret. Di mo Teka, kilala, saan to? walang Yung car clue. club or Secret. yung dating workplace? Walang clue. So nagkatigiman kayo. Secret. Hindi, wala naman ako kinonfirm O, na sabi mo gano'n. kaya? Sabi mo, di ka nakakontento ng
Nang tingin-tingin lang Secret, eh. walang clue. Charot. Ano, teka, sino gumawa ng Bakit move? ba excited ka? Hindi kasi yun yung story natin ngayon. Oo, ganon. Eh, bakit Oo. ako? Ikaw na lang. Eh kasi wala namang Hindi. pakialam si Ito si Laika kasi. Laika sa atin. Feeling ko kasi, pagka-crush mo kasi, malalaman mo din kung crush ka pabalik eh. Diba? Okay, so yun yung naging parang kumbaga, batayan mo. Oo. Kasi kung halimbawa, ikaw lang naman, one-sided lang, tapos hindi ka naman tinitingnan, diba? Hindi ka gagawa ng Hindi move. ka gagawa ng move. Pero kung alam mong parang, ano din. Nagpaparamdam din. Oo, parang mga ganong-ganong mga So, sinasabi mo ba? eksena, ganyan. Sino na una? Ha? Sino na una? Hindi ko na matanda. Ulam ko nga kanina, limot ko na. O yun, damo tayo mag-share. First move pa ba? Feeling ko ikaw talaga. Ako talaga Ikaw yun. yung hindi ah. makali. Ako talaga, grabe Hindi siya. kasi paano mo kasing malalaman na crush mo din siya kung hindi ka gagawa ng move, kung hindi ka magpaparamdam. Hindi. Kailangan Oo. ba magparamdam? Di ba pwedeng parang katulad nitong si Laika tsaka yung orange guy? Orange haired guy? Di ba? Na pwede namang ano? May pangalan pwede na ako namang sa kanila. Ano? Oh, si Laika and the Kiat guy. Was brought to you by Primera. Laika. Laikiat! Ha? Laikiat. Like Kiat. Laikiat. Oo, kaya. Love Si Laika team and nila. Kiat. Oo, So, di ba? Like Kiat. Laikiat. O, yung tandem nyo, ha? O, ayan na. Pag kinasal kayo, meron na kayong hashtag. Hindi na kailangan mag-isip ng organizer ninyo, ng events coordinator. Diba? Hashtag Laikia. Pero parang may mali. Parang may kirat, di Yung ba? tipong sa sobrang kilig mo, every time na makakakita ka ng orange, kinikilig ka, tapos Oh, ina-associate diba? mo sa hair Sa kanya. niya. Diba? Nakakita ka ng, nga, di ba? Ng pongkan ng Kiat. Truth. Di ba may mga ganon?